Hi guys! Welcome to my vlog. I'm going home. Tapos na ang aming overtime. Ngayon ay Sunday overtime. 3:30 lang kami. Dahil syempre, Lunes bukas, pasukan uli. Kailangan magpahinga ng kahit konti lang. Dire-diretso ang gawa namin ngayon kasi marami kaming gawa. Gahabol kami. Schedule. Kailangan tapusin yung schedule. Ito yung taniman nila. Mga gulay. Yung nakalaki yung nila. Yung kanilang agriculture area. Pero yan, taniman nyo na ganda ng BMW. BMW yan. Single person. Yun lang, niwarak lang. BMW racing car. Face mask tayo. Tayo makakita ng may multa dito kasi yung pag walang face mask. Kaya kailangan sumunod tayo sa batas para hindi tayo mamultahan. Ay magkabit Bali malapit lang yung namin dito, yung company namin. Kung mampasin nyo, dumaan ako sa kanina, sa kantin. Doon dumaan ako kanina doon. Tawid na ako dito. Tawid na ako dito. Wala ng kalsada, yung highway nila, wala masyadong sasakyan. So ito nga palang lugar namin. Ito ay Changsonggun, Julanamdo, Changsonggun, Namyon, Nanosandanilo. So yun yung mga apartment. O dyan kami nagka-apartment. Malapit lang naman dito yung yung mart. Pwede ka mamili dyan. Ito yung mga taniman nila. Usually yung mga tiyatanim nila dito yung mga kamote. Yan, kamote yan kamoteng bagin. Lawak yan. Kasi yan mabili dito lalo sa mga sa mga mini mart. Takaw sila dito sa kamote, paborito nila yan. Marami silang niluluto dyan. Minsan nilaga lang. Saka mura lang. 1 kilo 250 pesos. 1 kilo na yan. Masarap, sama tamis. Tamis yung kamote nila. Pwede siyang pwede siyang gulay, pwede snack. Nihalo yun sa gulay Yung laman lang pero yung mga talbos hindi kinakain dito. Pero yung laman lang sa atin kinakain. Ganda ng ninja. Ninja ba yun? Ganda Bala ko yung pag-uwi. Scooter lang pala masyado na mataas yun 5'4" lang height ko I am 5'4". Height. Yan mga apartment na lahat yan. Yan ito mga ginagawa pong apartment. 2 bagong apartment ginagawa. Yan mga apartment lang makikita mo dito. Yan, dito na yung lugar namin. Lapit na 10 minutes walking distance from our apartment going to our working area. My company. BMW, pakalat-kalat lang dito. BMW yan. Yan pa, BMW. Pakalat-kalat lang dito. wala silang sariling parking. Yan, pakalat-kalat lang dito yung BMW. So yan, dito na ako sa apartment namin. Yung apartment namin. Click. Yung kasama ko magagala pa yan. Ito yung parking area. Yung aming urban sharp. Sesame open. Yan, sa second floor yung amin. First floor basement tawag dyan Korea Jiha. Sa first floor Ilchung. Second floor Ichung. Third floor Samsung. May elevator pa kami. Elevator. Ito yung aming apartment.
Moon. Tawag yan. Korean. Password pen. Ito yung gusto ko sa Pilipinas pag uwi ko. Kahit na sa main door lang. Automatic yan, digital. Double lock yan. Automatic. Double lock. Yan sa kabila. Double lock. So yun ito ka apartment namin. Pasok mo, CR. So then, malinis yan. Ito yung mga maleta ko. Ito yung yung sapatos. Tripan ko, mainit na eh. Ito na, kwarto. So ayan, dito na ako sa kwarto namin. Welcome sa aming magulong kwarto. Ito na paglalaki. Dalawa lang kami dito. Kasama ko nasa labas. Ito yung kwarto niya. Ito yung kama ko. Bigay lang ito ni Amo, kama. Ito yung kama niya sa dating company. Kusina namin. Kalat no. Kasi na. Kasi yung aming built-in cabinet. Sarado natin, wala naman. Yan. May rep. May oven. May aircon. May washing machine. So ayan, dito na kami. Dito pala ako. Nandito na lang. Dito natapusin yung aking mini vlog. Ngayon lang ulit napag-vlog. Kasi medyo tinatamad na. So ayan, hanggang sa muli. Peace out. Bye bye.